Taga, kuha ka rin ninyo? Taga? Talaingod po. Talaingod? Sir man. Okay, sige. Paki-play ng video. Naan ang deal talaga? Um, yan lang po. Ako po si Henyu Bihim, 20 years old po. Pinanganak noong June 2, 2004, nakatira sa Chityo Pongpong, Barangay Dagoy, Talaingo, Dabao del Norte. Nana Kasalukuyang nag-aaral sa Santo Nino National High School, grade 12. Dumating ang mga NPE sa aming lugar at nagpatayo ng paaralang sa lupungan, Chityo Pongpong, Barangay Dagoy, Talaingo, Dabao del Norte. Libre ang lahat kasama na ang gamot, sabon, pagkain at matutulugan. Tinayo nila ang eskwilan dahil walang paaralan at guro sa aming sityo. At it, at itinayo ang CTCSM, Community Technical College of Southeastern Mindanao Incorporated. Pinagbilang lamang ako ng simpleng arithmetic bilang admission test sa pagsubok pagpasok ko sa grade 6. Ako ay nag-aral sa STTICLC o sa Lupungan Tatano Iganugon Community Learning Center Incorporated. nag graduate ako sa Nasilaban Elementary School at pagkatapos noon ay tumigil na rin ako sa pag-aral. Noong 2015, sa edad ng labing isa, ako ay pumasok sa salupungan sa aming sityo pong purong barangay Daguhoy. Sa ika-anim ika, sa ika na baitang, pagkatapos ng assessment test, ang aming punong guro ay si Ginang Niraya, principal ng STT Si Ma'am Charlene Sawit, isang volunteer teacher, ang aking Filipino teacher. At si Sir Lazaro, nandito ngayon sa ating harapan. Manlatas ang aking guro sa araling panlipunan. Abakada ang unang ituro sa amin ng aming mga guro at kapag natuto na kaming magsulat, magbasa at magkwenta, ay tuturuan na nila kaming magga, magalit sa gobyerno sa pamag, pamamagitan ng tanong na bakit may mahirap? Bakit hindi makakain ng tatlong bisis sa isang araw? Sir Marcial Rendon, isa ring guru. Minsan masaya sa aming eskwilan dahil mayroon kantahan, revolusyon song, at itinuturo din ang katutubong sayaw habang may hawak na piking armas. Si Kylo Buntulan ay aking tiyuin at leader ng vice vice chairman ng Pasaka Pasaka dai sa Lupungan Kalimudan kung saan kami ay isinasama sa Maynila upang magrally at siya ay namatay sa isang engkwentro noong 2019 sa Barangay Kipilas Kitawtaw Bukidnon Kahit isang bisis lamang kami pumasok sa eskwelahan ay siguradong pasado kami at may mataas ang grado kumpara sa ibang kaklase. Wala na kaming natutunan dahil palagi na kaming sinasama sa rally. Tuwing walang pasok, umaakyat kami sa bundok upang matutong mag assemble ng baril at mag aral ng kung kursong MKLRP, maikling kurso sa lipunan at revolusyong Pilipino. Walong oras sa pag-akyat ng bundok, hindi kami nag-assemble o humawak ng arma sa loob ng paaralan sa salugpungan. Pero sa pag-akyat ng bundok, doon kami tinuturuang mag-assemble ng baril. Ang iba naming kaklase ay hinikayat naming sumali sa NP at isama sa bundok tuwing walang pasok sa paaralan. Ako ay narekrut sa loob ng Salugpungan School at Aral din sa MISPI, Mindanao Interfaith Service Foundation Incorporated. Sa edad na 7 taong gulang noong 2011, inumpisahan nila akong inindoktrinahan. Pumasok ako sa salupungan noong taong 2011. Sa ta taong 2016, sumali ako sa Bakwit at Manilakbayan. Yung pong na napanood ninyong maikling video kanina ay bagi ng trailer ng pelikulang Tupog Imatoy sa pagpatay o sa in English, the right to kill. Kasama po siya sa kampanya na anti-militarisasyon, propaganda at pangalap ng suporta sa ibang bansa. Sa katunayan ay nakasali po ako sa tatlong pelikula at dalawang music video. Ngunit wala man lang akong natanggap na kahit piso bilang kabayaran. Pinangako din nila kung anuman ang kikitain ng pelikula at music video ay itutulong sa aming komunidad o katribong manubo pero wala rin pong nangyari. Noong 2020 ay ako, ako ay naging NP at nagbalik loob sa gobyerno noong 2023. Sa ngayon kami ay masaya at wala ng NP sa aming lugar at hindi na namin kailangang sumali sa mga rally. Nais lang na lamang namin magkaroon ng eskwilahan, health center at maayos na kalsada aming lugar upang makapamuhay ng maayos po. Maraming salamat. So, Inyo, na-estapa na, na, ka? Hindi ka, hindi ka biniyaran? Sa, pro, naging yes. artista ka tapos? Yes, yes sir man. Ano yung kwan? Anong pelikula yung ginawa? Sir? Anong pelikula yung ginawa? Tupog Imatoy at Pakot. Dahil speak, meron kaming ginawang salida na dahil speak dun sa Mount Apo, pero wala akong kahit pisong natanggap eh. Si, sinong sinong naggumawa noon? Sinong nagpo-produce ng pelikula? Ah, uh, bali po ang director namin si RB Barbaro, na yun yang ang nagsabi sa akin. Ah, uh, singilin natin. Yung talent fee mo, I sayang. Think, I think part po ng Sinimalaya yung Tupig, ah, tupig Imatoy. Sinimalaya? Film siya. Si Ay, anong year? Um, If it's an indie film that was in 2017, isearch nyo po. Actually, meron po silang award. Naka-receive po si Piot na, uh, sorry, Henyo, <laughs> ng, Piot kasi yung nickname niya, ng Best Supporting Child Actor Award. Pero wala po siyang natanggap na kahit piso. Yun. <laughs> so, awarde ka, Best Supporting Actor Award. And um if you will look into the trailer of Topag Imatoy um the story dwells into the NPA and the uh, actually it's the struggle of the Lumad for the protection of their schools against the harassment of the military and at the end of the movie ang naging tagapagtanggol po ay ang New People's Army so um, siya po yung bata doon and then um, Jong Monson, uh, the former uh, spokesperson of Pasaka and the, the former, uh, it's also, uh, was also a former NPA member na nagsurrender na din po. Siya po yung aktor doon. So, um, ito po yung, yung movie po, produkto po ito dahil po sa kampanya sa Talaingod, Davao del Norte. It, uh, the, the story was um, inspired by the struggle of the people in Talaingod. So ayun uh, po, pinagkakitaan din po yung uh, mismong buhay ng mga tao na orchestrated ng cpp and PNDF. So meaning yung gumawa ng pelikula galing yung Manila, pumunta doon sa Davao, Talaingod para maggawa ng pelikula. yes your honor in, in the local in the local ah. So, um, dito actually manila. ano siya um parang from my national may local kasi po nung panahon na yun again it's a national campaign of the CPP-NPA-NDF okay. so pinagtulungan na po yung Mindanao na kanta if you're familiar nandun si Glack9 Nandun din po siya yun yung isa sinasabi niyang music video <laughs> i search na lang po sa YouTube oh, okay. isa din po yun sa um, naging produkto ng kampanya ng CPP sa legal mass movement na um alyado sa mga um artist dito sa bansa and um, ayun nga uh, kasali doon si uh, si Henyo sa music video ayos thank you thank you anong grado mo Henyo I'm um, grade 12 po ngayon grade 12 akala ah, na pala magaling magbasa eh uh, basang-basa mo yung sinulat mo grade 12 ka na pala 12 Saan saan ka nag-aral? Doon pa? Doon po sa Santo Niño National High School po. Dabao Norte. Yes po. Thank you, thank you. Yes. Lazaro Manilatas. Ah, uh, yes po, magandang hapon, Your Honor. Yes, go Ah, uh, bago po ako magsasalita, eh meron po akong ipapakitang kunting clips ng video po. Sige, sige. Ah, uh, Your Honor, eh kibali 'yon po yung uh, maikling video na kinuha or uh, In, uh, in, interview po ako ng taga Kilab Multimedia uh, media na siya sa ginatrain sa partido para sila sila tong mag-expose sa kahimtang sa katawang lumad diyan sa bandang Talaingod uh, para makalikom ng pondo budget para sa mga eskwelahan diyan sa parting Talaingod Aunang-una uh, po, ako pala si Lazaro Manlatas, alias Jigger, uh, 30 years old, uh, dating community teacher ng Salugpungan. Uh, ako po ay taga Talaingod, Davao del Norte. Ako po ay na-recruit bilang community teacher noong June 29, 2012. Dahil nga rin sa kagustuhan kong gusto kong tumulong sa mga bata doon sa Bandang Talaingod na hindi naabutan ng eskuwelahan galing sa ating uh, sa ating pamahalaan sa DepEd na hindi nakarating doon sa pinakasulok ng mga sitio ng Bandang Talaingod. So, unang-una, hindi ko po alam na yung paaralan na yon ay uh, uh, mismong partido pala ang nagpapatakbo noon. Kaya ni-recruit ako ni Dato Duluman Dausay sa yung uh, spokesperson ng salugpungan, sa yung nag-recruit sa akin upang uh, makapasok o tumulong sa kanila para magturo sa mga bata nila. Anong na-recruit na, -recruit na po ako noon, um, sa bawat meeting ng mga kasamahan kong teacher, kasama yung admin coordinator namin na si Lolita Muya, uh, lagi nilang iparamdam sa amin yung lahat ng mga kakulangan ng gobyerno na serbisyo na gustong makuha ng tribu namin. Kaya Mula noon ay medyo uh, nasabi ko sa sarili ko na kailangan kong magtagal dito sa serbisyo kasi nga uh, ito lang yung paraan para matulungan yung katribo ko bilang lumad. So yun, noong August 15, 2012 ay uh, tini na kami ni ni admin coordinator namin na si Lolita sa tini kami ba paano kami magturo, ano yung ginagamit namin na um yung mga module yung mga paraan paano magturo ng mga bata tapos ang yun tinuturoan kami paano magbasa, magsulat, paano makuha yung atensyon ng mga bata. Ang pinakamasakit doon ay lahat na yung hindi yung pang sisira ng gobyerno eh yun yung binibigyan ng uh, ina-emphasize nila yung, yung kakulangan ng gobyerno. Kaya yun yung dadalhin daw namin doon sa mga bata para mas lalong maintindihan ng mga bata na yun yung dahilan para magalit yung mga bata sa gobyerno hanggang sa ang uh, target namin pag sa elementary, sa grade 4, dyan namin sinisimulan yung pag-recruit ng mga bata. Eh, nung nangyari ng 2014, ng unang bakwit sa Talaingod, uh, isa ako sa mga nag-facilitate sa mga bakwit kasama yung mga bata na dyan sa Talaingod. Dinala namin sa Haran. Uh, yung Haran, yun yung tumatanggap sa mga uh, nagbakwit galing, ano, galing bundok sa saang parte ng Talaingod. Dinala namin ang mga bata para mag -rally. uh, Lalo na nung kinasa ng DepEd yung closure ng salugpungan, eh, kami po yung nag doon sa harapan ng mismong deep ed ng, sa Davao. oh at dinala namin yung mga bata doon. At tas ang panawagan namin doon ay ipababa yung mga uh, militar na, na, na nagkakampo na dumaan, nagkakampo doon sa mismong sitio. Pero yung panawagan na yun, galing ng partido yon na kung ano pinababa sa amin, na yun yung gagawin namin, yun yung ipanawagan namin para umalis yung ating security forces diyan sa Talaingod. Noong 2014, ah, nagkaroon ng operations ng Talaingod ah, kaya tinawagan ako ng NPI para i-facilitate. 'Yun na yung sinabi ko kanina na i-facilitate na yung mga bakwitcher. Noong 2015 nagkaroon ng Sibulakbayan. Ako ang representative sa mga teacher ng salugpungan. Kasama ko sila, Dato Tung, Tungig, Jong Munson at iba pang organization. Dala, dala namin ang mga bata na mga target naming bilang maging leader. Yung mga potential na magiging uh, leader pagdating ng panahon. Ang haran, ayan na, nasabi ko na yung tungkol sa haran kanina. Sa paaralan ng salugpungan, may mga subject din katulad ng English, Math, Science, Pilipino at Makabayan, bukod dito binigyan din namin ng subject ng agriculture batay doon sa pangangailangan o pamumuhay sa haming uh, tribo o katutubo diyan sa Talaingod. Sa taong 2015, dinala namin ang mga bata pati ang mga magulang at mga dato, yon nang nagrali na kami doon sa uh, DepEd noong panahon na yon. Dahil sa sunod-sunod ng mga rally na kung saan ay nakasama ako at facilitate din sa mga bakwit uh, nakikita ko sa nakikita ko na hindi na pagtuturo yung yung uh, aki ang aking personal na trabaho diyan sa Salugpungan School kundi kun hindi yun yung yung pagrecruit na mismo ng mga bata o pag-facilitate na ng mga bakwit yun yung pinakauna na task ko diyan sa, sa Salugpungan School March 30, 2016, sinabihan ako ng aming admin na si Miss Lolita Simuya na kailangan ko na magtago dahil mainit na ako sa mga sundalo. Narecommend niya ako sa organisasyon para sunduin na ng mga NPA. Noong panahon na yon ay pumasok na ako sa kilusan at naging NPA. Habang nasa kilusan ako, minumonitor pa rin ng mga commander namin na si Naeda Marie Montero, alias Mandy at Renato Lubguban, alias Jose, ang nangyari sa school. Noong November 20, 2018, pinapababa ako nila para tulungan yung mga teacher dyan sa salugpungan na kausapin yung mga dato na hindi ipasara yung salugpungan school. Pero yung mga dato doon ay hindi na nakinig sa amin kaya yun na, ang nangyari doon, si uh, Ma'am Negi Dulasco, ang uh, principal ng salugpungan noong mga time na yun uh, nag-meeting kami, nagplano kami kung paano namin ipalabas yung mga bata na andun sa mismong sitio. Ang plano doon, ilabas yung mga bata dalhin doon sa haran. Sabi ni Ma'am Nigi, huwag tayong, uh, wagtayong wag matakot kasi may susundo naman sa atin. Ang susundo sa amin, si, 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 Fa, si Franz Castro at si, si Satoru Campo, yun yung susundo sa amin ng mga time na yun. Sa taong 2020, ako po yung nag-surrender sa nasa 56 IB. Upang magsimula ng bago at tahimik na pamumuhay, wala ng NP sa aming lugar at hindi na naming hayaan na makapasok o makarecruit muli ang mga NP sa aming lugar. Yon lang po at uh, magandang hapon. Salamat po. Thank you, uh, Lazaro Manlatas. So, hindi ka taga-Talaingod? Uh, Taga-Talaingod din po ako, sir. Ah, Talaingod ka Opo, yes, Your Honor. Salamat. Um, we hear from attorney Alberto Escobarte ng DepEd. Saan si attorney Escobarte? If uh, attorney uh, in uh, in place of these alugpungan schools na tinanggal natin, naglagay ba kayo doon ng yung DepEd uh, schools talaga? Uh, ano bang uh, ginawa ng uh, DepEd doon? Kasi mahirap kung sinira yun. lang yon, sinira lang doon sin pinalitan baka mas lalo mag-rebuild dia mga bata kasi wala silang uh, mapag-aralan di ba uh, ano may ginawa ba tayo before that uh, i'd like just to provide context i serve as regional director of DepEd Davao region for five Very good. years Very from good. 2015 to 2019 so that's that was the time na talagang uh, mainit ang salungatan uh, right The, the closure process happened in 2019 when I was at this central office already as assistant secretary for legal affairs. Okay. Yeah. The, the closure movement started in 2015 when I attempted to to close these calls. Yon niralihan ako nila doon sa Deputy Regional Office. Kilala ko siya, sila sir. May mga loudspeaker pa. <laughs> so, I'd like to confirm that uh, the 55 Salogpungan uh, schools have been permanently closed already. So, uh, may But prior to the closure, our strategy didn't be poor because we could. Uh, uh, or political environment we could uh, we could we were not able to close because we were always confronted during the budget hearing so we we put up or established is school surrounding its salugpongan school to make them irrelevant okay, kaya right. it it became easy when we ordered closure kasi mayroon na paglalagyan mga bata oh uh -huh. So, napalibutan yon ng mga... In fact, we, we were... We established almost 200 schools uh, adjacent to this each of the Salugpongan schools. The 55 Salugpongan schools, uh, actually, sobra pa ng 55, sir, kasi nag-muted nag it ito into different schools, may MISP, may Alcadib, Al may oh. Clans, sa ibang region ganon so kasama din yon sa closure okay di uh di -huh. closure stem from the report and recommendation of the national security adviser general uh, Espiron and on the basis of that uh, later we immediately issued in twin in in July of 2019 a preventive suspension order While the investigation is, uh, was, uh, was ongoing at that time, then uh, by I think by October, we were able to issue the permanent closure order uh, issued by the regional director at that time, Dr. Evelyn Pitalbero, and they made an appeal to the to the central office, and I was the one handling the appeal, so we denied the appeal. we we were waiting for their to question our order in fact we have a coordination with OSG if they would file, uh, if they would question the order but hindi uh, in fact the the, the stop receiving hindi na ma trace yung address nila kung saan sila so that's the short and long about uh, Mr. Chairman. thank you. Uh, maraming salamat. Uh, please uh, continue monitoring kung baka mamaya magulat na lang tayo na meron naman nag-sprout na mga sa schools ha. Huh? Monitor niyo. Uh Chairman Palatok, Pal to, ka. Uh, you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Uh, may, may gusto lang po akong sabihin base do sa uh, karanasan ng mga ating mga kasamahan na narinig natin. Um, kung papansinin ho natin ang ilan sa mga issues na common sa kanilang karanasan, kahirapan, kawalang edukasyon at uh, social injustices. Um hong mga ito ay usaping karapatang pantao pa rin. Uh, ito ho ay uh, nasasakop ng ating uh, obligasyon sa uh, Covenant on the Economic Social Cultural Rights. Gayon din ho yung sa ating uh, so, uh, SDG Uh, the UN uh, Sustainable Development Goals na atin pong obligasyon din sa United Nations. Ngayon po, uh, ngayong uh, pinag-uusapan po natin itong uh, radicalization at uh, ito ho, maaari ang isa sa mga ugat ng uh, problemang ito. At um, gusto ko lang pong i-highlight ang estrategiya um, na ipinropose sa UN and um, ASEAN ay uh, yun pong pagtugon sa problema ng radicalization at violent extremism ay uh, dapat uh, mayroon pa rin pong pagtupad sa karapatang pantao kung kayat uh, base hudo sa karap, ka, karanasan ho nila kung po na ibigay ng ating uh, pamahalaan ang uh, karapatang uh, edukasyon uh, kabuhayan pagkain at iba pang social services sa kanila maring hindi ho naging problema nung kanilang lugar itong mga ganito. 'Yun lamang po. Maraming salamat. Uh, very very valid uh, observation na uh, Chairman. I, I agree with you. Uh, totoo totoo talaga nangyayari 'yan kaya luwaki ang problema. Uh, May I, Your Honor? Yes, go uh, uh, um, Arian. With all due respect, Your Honor, um, based on the grounds po sa Taliingo Davao del Norte, with all due respect po sa uh, DepEd representative, um, on the ground po, of course, no, we recognize the efforts of the Department of Education in terms of giving education sa mga kasabahan nating katutubo. Pero, um, in this very moment po, um, nahihirapan pa rin po yung mga kasama nating katutubo na mag-aral, because there are still a lot of schools na hindi pa po talaga established. Like, um, if we will really uh, go into their communities, makikita po natin na wala pong school buildings and even if are school uh, makeshift buildings, hindi po pinupuntahan ng mga teachers. So, we always consult the community regarding about the situation. Kasi po, Ah uh, naniniwala po kami na kung kaya po ng NPA na makapagtayo ng 21 schools with the help of the community na meron pong hindi magandang hangarin para po sa mga kabataan mas naniniwala po kami ngayon na mas makapagbibigay ang ating gobyerno ng edukasyon na kung sana po yung may special po tayong pagtingin sa pangangailangan ng mga kapatid nating katutubo. Because one of the reasons po, why is it that mahirap pong makapagtayo ng school buildings, or why is it na wala pong nakapagtuturo doon sa bundok, because we are following the standards po na kung saan para lang po siya doon sa, um, for example, sa um, plains, sa urban, hindi po siya para doon sa bundok. Um,